Yeah, what's up mga kasimple? Yes, andito po kami sa munting kusina. Yan. At busy po ang aking kamahalan. Dito po kami ngayon dahil naghahanda kami para sa mukbang challenge. Sorry. Mukbang challenge. So, nagluluto siya ngayon ng anong niluluto mo, Mahal? Kaldereta. Kalderetang Ay, baka. Baka. Baka, yes. Kalderetang Baka. Yes. Ito po. Gigisa na po sila ngayon ng sibuyas. Yes. Sibuyas, tapos yung baka. And then, gigisa ng iba pang ingredients. So, see you guys later. Pakikita ko sa inyo pagtapos na yung kalderetang baka. Marami pa kaming ihanda. So, see you next video. What's up mga kasimple? Yes, andito na si Mrs. Kusina. Yes, andito na po. Umpisahan niya na po ang kalderetang baka. Yes. Gisa-gisa lang daw po muna tayo ng sibuyas. Bawang. Yan. Pagkatapos ng bawang sibuyas, Mahal. By the way, mga kasimple, ito pong aking cook ngayon ay nagmula po sa Iloilo. Yan, taga Iloilo po yan. Sa may Maite, Iloilo. Pero ngayon po, lilipat na po kami sa... sorry. Kala ko, papamilya ako. Papuso lang pala. Sorry. Yun. Saan ako, Mahal, lilipat? Part lang naman ng City Iloilo, di ba? Ay, bayan yun. Ano bayan ngayon? Kalinog. Kalinog. Yun. So, after nung kanya sibuyas, bawang. Ayan. Gisa niya na ang baka. Kapag hindi mo ito, huwag mo ito. Ay, Mahal. Pwede pa ba? Ito pa nagkakikita. Ayun yun. Ayun yung pakita ko. Yun daw yun. Mas importante daw. Okay. Ako yung naghugas ng baka. Ako lang yung naghugas. Ang isusunod po namin mamaya ay adobong pusit. Yes. Adobong pusit. So guys, ito muna po tayo sa kalderetang baka. Halo-halo lang. Kailangan talaga, yung apoy niya, ganyan lang kababa. Hindi naman siya mababa. Oh, akala ko kasi, kailangan, habang niluluto yung karne, mataas yung apoy. Nalasaman niya po yun, di ba? Yung mababa is nasa 400 lang. Hindi kasi, 400. 1,400 mahal? Oh. Ganun pala yun. Ayaw niya kasi hawakan pag siya nagluluto. So, after nito, madam, after nito, ganyan siya. Pag siya magluluto, kailangan yung utak niya, meron pa doon sa isang putahe. So, habang ginigisa yung yung karne, naghahanda na siya ng yung mga ingredients para sa pusit. Sa adobong pusit, yes. Ano yung ginagamit mo, Mahal? Pakilala mo naman ako ano yan. Ito. Tomatoes in can. Ito po, ginagamit niya doon. Lalagay na? Hindi pa Di pa? Ay, huwag muna. Saka ano pa ba? Saka... tomato sauce. 2 types of tomato. So, depende rin po yun sa inyo kung ano po yung magustuhan nyo. At kung ano yung nakasanayan nyo po. So, yan. Medyo, iniintay na lang po natin mag-brown yung chicken. Sorry. Yung baka. Yun. So,
So guys, habang nag-aano pa rin siya ng mga ibang ingredients niya, ibalik ko po kayo mamaya. See you later. So, what's up mga kasimple? Welcome back. Eto na po yung ating meat. Medyo naluluto-luto na po siya. Yes. At ito po yung ibang ingredients natin. Yes. Green pepper, red pepper, potato, carrots, and then some of our sauces. Yes. So vlog, mga kasimple. Yes. Welcome back to my channel. And then nandito po ako ngayon para po kumuha ng aming dahon. Para wala nang hugas-hugas. Tapo na agad pagkakain. Yes. Magbubudol fight kami, mag-steamboat, etc. Mag-mumukbang challenge kami soon. So guys, kukuha muna ako ng aming dahon. Okay, see you guys. See you. Mwah. Yes! What's up mga kasimple? Ito na yung dahon namin. At dahil bagong ulan, basang-basa siya, so babanlawan na lang natin. Malinis to guys, malinis. Pero syempre, need pa rin natin banlawan. Okay guys, malinis na. So, see you sa next video. Mga kasimple, ito na yung kaldereta niya. Kalderetang baka. Masarap na siya, luto na. So, see you sa next video para umpisa na namin ang aming mukbang challenge. Yes!